Sarap! Hello, hello, hello! So, obvious naman kung anong gagawin natin today. Ito na, most requested. Ang ako ay magluto. Pero today we have a very, very special guest. Parang hindi nyo siya kilala. Baka hindi nyo siya makilala. Walang iba kundi si El Dorada! Si El Dorado ang nag-request nito. We are gonna be baking French macarons. Social mo, ha? French ba yun? French macarons tawag doon. Kasi pag macarons lang, alam mo yung sa ano, yung parang malagkit, parang kakanin, yun yung macarons eh. Ito, macarons. French macarons. So, sabihin mo muna sa kanila, bakit mo naman naisipan, napakahirap, komplikado nito. Bakit ito? Oh, ito talaga yung mic Kasi mo. masarap, mas mahirap, mas maganda. Mas mahirap, mas maganda. So, mas mataas din yung chance na mag-fail tayo kasi first time natin to. So, guys, without further paligoy-ligoy pa, let us start with the ingredients. We will start by mixing the ingredients. So, sabi nga nila, ano mo una, wet or dry? Dry. Dry? Tama. 1 point ka dyan. So, ilalagay na natin yung powdered sugar. Hindi na nataktak! Ayan, powdered sugar. Kailangan ito. Kailangan pala bakit dumikit? Okay, powdered sugar. We have our, syempre, isip. Isip natin para siya ay makinis dahil kung mapapansin nyo, Sabay. yung, yung macarons natin makinis yung taas. Oo. Parang yung mga type nyo sa babae, makinis. Tapos set natin para smooth siya. Yan, ganyan, ganyan. And then, pagkatapos ng almond flour, meron tayong salt para Pampaalat. pampaalat. Madali na pala. Alagyan mo na. Alagyan mo lahat. The maalat, the diabetes. Ay, mali. Ha? Sa bato. Ay, sorry sa bato. Ang diabetes pala pag matamis. Haluin mo. Ito mo yan, di ba? Dito na tayo eh. Wala pa. Excited ka. Hindi mo pa nga naaano yan. Sige, haluin mo. Nakita mo halo-halo. Ang ka dito. Tignan mo yung itsura. Kailangan haluin siya. Ganyan ka maghalo. I-fold ng ganyan, ha? O, ayan. I-fold hanggat na mag-mix na mabuti. Yung parang hindi hiwa-hiwala yung yellow, yung almond flour natin dun sa mismong powdered sugar. O, kita mo, nawawala na yung yellow, di ba? O, ikaw naman. Ikaw naman. Ang hinhin mo, fold it nicely. Halong-halo na to, sure na, is itatabi muna natin siya. Yung mga madudumi, ipunin na. Kasi mamaya, puhugasan niya ni HBD. Si HBD na walang tinutulong sa mga videos namin. So, first, are the eggs. Oh, where are the eggs? Labas mo yung egg! Ay, ito na pala yung egg, ha? Sorry, hindi ko nakita yung egg. So, ngayon na nakalabas ng egg, what do we do with the egg? Beat. Beat? Oh, beat it. Beat it! Beat it! Beat it ng beat it! Beat it! Beat it! And then, paunti-unti, ikabit natin yung granulated sugar. Okay, go. I-beat it. Guys, i-beat nyo lang siya ng i-beat hanggang sa parang maging icing na siya. So, again, let's go. So, check natin kung may fix na siya, may fix. Pwede na ba yun? Okay, pwede na. So, hindi na siya bumabagsak. Pag bumagsak, tatampaling kita. Next, ay maglalagay tayo ng food coloring kasi ang tsaka naman po ang macarons natin ay white lang. So, red ang napili nating color. Siyempre, tatanggalin yung takip sa taas kasi katangahan pag di yun, pinisit-pisit mo lang, wala naman lumalabas. O, ito na yun. And then, oh! Faster! He's a pink! He's a pink! And then, unti-unti na natin siyang i-combine with the dry ingredients. And dapat, by 1/3. Hindi sabay-sabay kasi baka mabigla, magulat. Yan, you fold it like that. Is a scooping and in the top. In the scooping and the top. Hanggat sa wala na kayo makitang buo-buo. Ang bigat. Para ako nag-workout ng braso. Para talaga ako nag-workout ng braso. Hindi pala siya It's a difficulty. Oh my gosh. Hirap na. Gusto niya hirap na hirap ako. Tapos yung batang nag-request nito, nakatuwa na lang. So dapat kukuha ako ng konti. Tapos, figure of 8. Oh. Hindi pa. Grabe. Sadista ka. Okay, ilalagay natin siya sa piping bag. Oh, sige. Oh my gosh. Oh my gosh. Kaya mo? Ikaw gagawa? Tingnan natin. Try lang natin yung gagawin niya. O, tingnan natin gano'ng kagaling mag-drawing ng bilog si El Dorado, ha?
Hanep. Hanep. Sige, tingnan mo pa. Oops. Ano? Tulo. Ano ka? Ang laki niyang ginawa mo. Ganyan na lang ako mag-ano. Magbe-base? Hindi siya naging circle, guys. Is a perfect. Tapos, kailangan, guys, itak-tak. Di ba sabi? Hello. Is a fat macaron. So, may katangahan tayong ginawa. Nakalimutan natin mag-preheat ng oven. Hindi ko talaga alam ano mangyayari dito. So, let's go. Paano mag-preheat? Tutorial. Paano mag-preheat? Ayan, ganyan. Thank you to Extreme Appliances for my oven. So, i-preheat natin yan. Ikaw kasi hindi mo pin-preheat. Pumasok ka na doon. Ladies and gentlemen, it's a... fail! Ano nangyari? Ano nangyari? Cookies. Ha? Cookies talaga yung gusto ko gawin. Akala ko macaron. Cookies. Cookies ba? Kaya naman pala naging ganito. Kasi cookies naman pala ang gusto mo. Hindi ko naman sinabi. Uy, grabe, parang parang... Patty. Parang burger patty! Ang galing mo naman gumawa ng burger patty. Happy ka sa ginawa mo. Perfect. Ha? Perfect. Syempre, titikman mo. Oo. Tikman mo. Tasang sunog. Kaya malutong. Anong gina... Amoy sunog di... Uy, cookies. Ang crunchy naman ng cookies mo. So, syempre, hindi naman pwede hindi ko rin titikman. Okay? So... Hindi mo ito bubuksan natin. Hingi mo. Nagbablog kami. Ha? Hindi mo bubuksan? Nagbablog kami. Lasang tutong na bigas. Parang merengue. Merenggeng sunog. Kaya tingnan natin kung masasalba pa natin ito. Lagyan natin ng buttercream, tsaka baka umangat yung iba. Diba? So, we'll see. Dahil napagod na ako, si Eldorado naman ang mag-explain for the buttercream. Go! Kailangan natin ng 2 stick of butter. Kasi gagandahin. Ano gagawin? Hindi. 2 cups of sugar. Saluin. Lagyan nyo yung vanilla extract. Tapos itong heavy cream. So, bakit ang ganyan? Perfect! Ito lang ang perfect. Ang gagawin talaga natin ay macaron. Macaron cookie! Hindi naman ako na-import. Macaron cookie pala. Tapos, this is the, come here. This is the process. You press it habang unti-unti siyang kumakalat. And you zigzag it. Uy! Bakit? Lilinisin niyo. Para maganda. Kita niyo? Montage. Kita niyo? Tapos lagyan niyo dito sa kabila. Sobra sa kabila. Ang ganda. Ang ganda na nangyari. See? Is a macaron cookie. Let's taste it, the final product. Although dapat 24 hours pa, pero titikman na natin. Kasi mukhang hindi naman tayo nagtagumpay. Ang damis. Ang damis! Ang tamis, guys! Masarap siya. Pero, sobrang tamis. Matamis talaga gusto mo, Eldorado. Ang tamis niya, nang lalaban. Hindi ko malabanan. Gumuguhit siya sa lalamunan. So, in short, is a fail. Is a failure. But, lesson learned. Ikaw, Eldorado. Sa susunod. Yung madali lang kasi yung i-request mo, hindi napakahirap. Mahirap na nga yung macaron. Tapos, beginners tayo. Di na lang natin magagawa. But, overall, A for apple. Syempre, for the effort, andun yung effort. Yung execution lang talaga yung wala. So, bahala na. Try ulit natin sa susunod. Pero, is not good. Is so sweet. Okay? So, till next time. Better luck next time.